Nag-lunch na ba kayo? Kasi kami hindi pa eh. It's already 2:35 na dito. Hindi ko alam kung may maluluto sa kusina, pero samahan niyo ako hunting. Kung ano yun nandun, then yun yung lutuin natin. Let's go, gutom na ako eh. Walang lamang. Simulan na natin lutuin yung ating omelette with tuna and sweet potato. Yan. I'm using olive oil kasi gusto ko yung lasa ng olive oil sa aking omelette. But you can also cook it without oil. Right. Paano kung wala kang non-stick? Ano ang gagawin mo? Madali lang yan. Just get a ordinary pan, then mantika at tissue. So, painitin mo yung pan. After mong i-heat yung pan mo, maglagay ka ng konting mantika. And then after that, ipahid mo paulit-ulit ang tissue. Okay? Kapalan mo na konti para hindi ka mapaso. After that, you can cook na parang non-stick na yung pan mo. Ayan. This recipe is perfect sa mga nagda-diet din. Lalo na kung without oil. Kasi ito, pwede mo na siyang isali sa plan meal mo. Ang equivalent ng 2 eggs and 1 piece of sweet potato and tuna is around 260 to 300 calories. So, pwede mo siyang i-include sa iyong diet.
Tara, tikman na natin ang ating sweet potato tuna omelette. Let's try our sweet potato omelette with parmesan cheese.